275 tayo. Kasi gumana yung accounting. Pati yun eh. Pati yun nga. Sa roll ko dito sa graph. Pag wala ka na natin parang buong floor, pinarasa ka na siya. Pwede mo sa dito ilagay. Ayan nga, pwede mo yung, ay, sorry po. So, ano nyo, half of your, ito na yung buong 625. Sige. Ilan na yan? Ilan na yan? Dapat pa naman. 300 ano ba? 350. Okay na yung 3 grams mo. Kasi naman sa okay. Ayan. Alagay mo ngayon itong polish mo. Half mo na ng floor. Amo mo yan, lagot ka. Pumasok ka daw ngayon. Good morning. Kain na ba? Eh, saan na naman? Patula ko. No, Baba, in school. I'm here in school. Yeah, Baba, I'm starting now. Yeah, feel better. Bye, Baba. What, Baba, I'm here in school. Okay na to? Ha? Steer. Bakit pinapapasok ka? Napapadrive ko sa bangko. Saturday ngayon na lang ba? Sabi ko sa baba ko, last din ako ba may time? Nalipuan Pagka, Nalipuan yung Half lang dito. akala niya siguro mandi. Half lalagay. Half lang muna. tingin. Sige, pagka medyo, pagka polish mo, ito, is melted na. Ay, wait. Don't need it too much, ha? Okay na yan, cover. Cover mo. Just rest for 15 minutes. Pag nalagyan mo na, ay, ganda! Ulitin Sa mo tubig siya. dapat. Sa tubig dapat yun. Pares na ako. Sayang ko. Wait, pares na. Sana 15 mo na yun. Mabuto dalawa. Lalagay na po itong half. Parehas lang yung 350. Ano mo? Okay. Saka mo siya ipasa. Bago mo lang yung floor mo, pwede mo itong gawin ano, tinapin mamaya. Dalawa ko ng Korea. Yan. Uli mo. Mamaya pa! Huwag mo! Half, Wala na. Oh, half mo na. Ito na rin mo rin ha. Panesik yung nasin niya. Rest 15 minutes. Gusto nga mo isang pan na lang yung asin niya. Lagay polish. Bert, tulungan mo ako. Baka makatayo ka lang dyan. Tinutulog man. Sige, napalitiwakan yung mga ano. Nagda-diet na daw siya. Pag nag-diet siya, huyo ka na. Kamay mo na. Kung masyadong gentle ka lang. Tapos yung Tapos,